ay po ay makaupo na in the house of God. Alam niyo po mga kapatid dahil it is the last day of December. Tayo po ay papasok na sa panibagong taon. Or to be more precise, kung lolo po ng Diyos, we will be entering into the year of 2024. Alam niyo po maraming mga tao who have expectations. At marami din po anticipations ang bawat tao po sa ating mundo. Mapamanan ng palataya man o hindi mananampalataya, palataya, maraming inaabangan po ang tao sa kanilang pagpasok sa panibagong taon. Sa mga ilan, ang kanilang inaabangan is a new career. Sa iba naman, possibly a newborn child is about to come. Sa iba naman, maari kasalan. Sa iba naman, promotion in their jobs. At sa iba naman, it might be financial prosperity. Maraming inaabangan po ang tao tuwing papasok po sila sa panibagong taon. Dito rin po nauso yung tinatawag na New Year's Resolution. Yung New Year's Resolution po sa ilan is kapag pumasok na ang year 2024, doon pa lang ako magbabagong buhay. O para sa iba, when 2024 comes, babaguhin ko na ang aking eating habits. Magda-diet na ako. Habang sa iba naman, babaguin ko na ang aking work patterns, sleeping patterns, and etc. Tuwing po pasok po ang panibagong taon, iba-ibang klase po ang pananaw, pilosopiya, inabangan, expectation and anticipation ng bawat tao ho sa mundo. Pero sa Biblia, may isang bagay na inaabangan po ng bawat Kristiyano. At bago ko po maipaliwanag ang Mateo 24, Nais ko muna po maibigay ho sa atin ang isang saglit na overview kung ano po ang itinuturo po na Biblia patungkol po kung ano talaga ang dapat inaabangan po ng bawat Kristiyano lalo na that we are in Christ at nakaranas po tayo ng tinatawag po na kaligtasan at kapatawaran po ng kasalanan. So in short, what should every Christian anticipate when entering into the new year? Well, bago po natin himayin ang Mateo 24, simulan po natin dito mga kapatid sa Unang Thessalonica. Basahin po natin ang Unang Thessalonica, Kapitulo 1, 1 Thessalonians, Chapter 1. Unang Thessalonica, Kapitulo 1, and let us begin here in verse 10. Unang Thessalonica, Kapitulo 1, Talatang Jiz. Tignan niyo po ang sinasabi ng salita po ng Diyos. At sila na rin ang nagsasabi tungko sa paghihintay nyo sa pagbabalik ng anak ng Diyos mula sa langit na walang iba kundi si Jesus na muli niyang binuhay siya ang magliligtas sa atin sa darating na kaparusahan. Again, in English, And to wait for His Son from heaven, whom He has raised from the dead, Jesus who rescues us from the coming wrath. Ngayon, sa Kapitulo 2 of the same book, Kapitulo 2, Talatan 19, in chapter 2, beginning at verse 19, tignan niyo po yung nakalagay dito sa Kapitulo 2, Talatan 19, hanggang Talatan 20. Gusto naming bumalik, dahil walang ibang nagbibigay sa amin ng pag-asa at kagalakan kundi kayo. Hindi ba't kayo rin ang maipagmamalaki namin sa harap ng Panginoong Heso Kristo sa pagbabalik niya? Tunay nga na kayo ang karangalan at kagalakan namin. For what is our hope, our joy, or the crown in which we will glory in the presence of our Lord Jesus when He comes? Is it not you? Indeed, you are our glory and joy. Ngayon, sa Kapitulo 3, Talatan 13, sa Kapitulo 3, Talatan 13, tignan niyo po yung nakalagay dito. At dahil dito, magiging malakas ang loob niyo at magiging banal at walang kapintasan ang iyong buhay sa harapan ng ating Diyos. Ama, sa araw ng pagbabalik ng ating Panginoong Hesus, kasama ang mga pinili niya. May He strengthen your heart so that you will be blameless and holy in the presence of our God and Father when our Lord Jesus comes with His holy ones. Then sa kapitulo 4, talatang 15, sa kapitulo 4, talatang 15, tignan niyo po yung nakalagay dito. Sinasabi namin sa inyo ang mismong turo ng Panginoon tayong mga buhay pa, pagbalik ng Panginoon, ay hindi mauuna sa mga namatay na. Sa araw na iyon, ang Panginoon mismo ang bababa mula sa langit, kasabay ng malakas na utos, maririnig ang pagtawag ng punong anghel at ang pagtunog ng trompeta ng Diyos. Ang mga namatay na sumampalatay kay Kristo ang unang bubuhayin, pagkatapos ang mga buhay pa sa atin sa araw na iyon ay kasama nilang dadalhin sa mga ulap para sa lobungin ang Panginoon sa himpapawid. At makasama na natin ang Panginoon magpakailanman. Kaya nga mga kapatid, pasiglahin ninyo ang isa't isa sa pamagitan ng mga aral na ito. For the Lord Himself will come down from heaven with a loud command, with the voice of the archangel, with the trumpet call of God, and the dead in Christ will rise first. After that, we who are alive and are left behind will be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. And so we will be with the Lord forever. Therefore, encourage one another with these words. So malinaw, ayon po sa unang Thessalonica, just in the first four chapters ng aklat na ito, And to remind us, ang unang Thessalonica is one of the earliest letters na naisulat po ni Apostol Pablo. Ang una, ang aklat ng Galatia. Ang ikalawa, ang unang Thessalonica. At ang mga sinuunang liham ni Pablo, the content thereof, ang nilalaman po nito, ay ang pagbabalik ni Kristo. Ito ang inaabagan ng ating mga kapatid sa pananampalataya throughout the church age. Kaya ang sabi po ng Biblia dito sa Aklat ng Mga Gawa, Kapitulo 1, in the book of Acts chapter 1, if you turn your Bibles with me, Acts chapter 1, at simulan po natin basahin dito po sa talatang 9. Sa talatang 9. Acts chapter 1 verse 9. Sabi po ng Biblia, Pagkasabi niya nito, dinala siya paitaas. At habang nakatingin sila sa kanya na pumapaitaas, tinakpan siya ng ulap at agad nawala sa kanilang paningin. Habang nakatitig sila sa langit, may dalawang lalaking nakaputi na biglang tumayo sa tabi nila at nagsabi, Kayong mga taga-Galilea, bakit nakatayo pa rin kayo rito at nakatingala sa langit? si Jesus na iyong nakita na dinala pa itaas ay babalik dito sa mundo. At kung paano siya pumaitaas, ganyan din ang kanyang pagbalik. So malinaw na itinuturo po ng Biblia, ang inaabangan po ng mga Kristiyano ay hindi po kayamanan. Ang inaabangan po ng mga Kristiyano is not a long and healthy life. Ang inaabangan po ng Kristiyano is not promotion or financial prosperity. Pero sabi po ng Biblia 2,000 years ago, until this day, ang inaabangan po ng Iglesia ng Panginoon Heso Kristo ay ang pagbabalik ng ating Panginoon. It is the return of Yahweh. It is the return of the Lord. Kung tutusin mga kapatid, nangako po ang ating Panginoon sa kanyang mga alagad that where I am, there you may be also. Babalik ang Panginoon Jesus. The first time na bumarito ang ating Panginoon, the Bible teaches us He came as the Savior. He came as the Lamb. Pumarito po siya bilang kordero at tupa ng Diyos. Pumarito po siya bilang alipin ni Yahweh. Pumarito po siya bilang yung pagbabayad sa lahu natin in offering to God. Pumarito po siya bilang handog ng Diyos para sa ating mga kasalanan. Pero ngayon na tayo ho ay iniligtas ni Kristo, ano naman po ang magiging rason at dahilan ng kanyang ikalawang pagbabalik ho dito? The first time He came was to save the church. The second time He comes will be for judgment. The first time na dumating po si Kristo dito sa mundo, dumating po siya dito bilang tupa ng Diyos. Pero sa kanyang ikalawang pagbabalik, babalik po siya bilang hari ng mga hari, Panginoon ng mga panginoon, at bilang hukom ng buong sansinukob. Kaya kung ating po babalikan ang Mateo 24, napakaganda po ng sinabi ng ating Panginoon dito patungkol po sa kanyang pagbabalik. Sa Mateo 24, Basahin po natin dito sa talatang 36. Matthew chapter 24, beginning at verse 36. Sabi po ng Biblia, Tungkol sa araw o oras ng aking pagbabalik, walang nakaalam nito. Kahit ang mga anghel sa langit o ako mismo na anak ng Diyos, ang amalang ang nakaalam nito. Now, upang maunawaan po natin ang Matthew chapter 24 verse 36 hanggang sa katapusan ng, uh, ng chapter po na ito, maaari po natin maitanong, Why did Jesus say these words? Walang nakaalam sa araw o oras ng aking pagbabalik maliban lamang ang Diyos Ama. Why did Jesus say this? Upang maunawaan po ang Matthew 24 na kung tawagin po ng mga theologians, the Olivet discourse, dahil ito po ay isang mahabang sagot na may halong katuruan on Mount Olives, ito po ay nagmula sa dalawang katanungan ng mga alagad. Ang Matthew chapter 24 and Matthew chapter 25 ay masasabi po natin ang pinakamahabang sagot ni Jesus that is recorded in the Gospels patungkol po sa dalawang klasing tanong na nagbula po sa kanyang mga alagad. Halimbawa, kung titignan po natin ang talatan 3, bakit nga po ba sumagot si Kristo sa isang mahabang paraan? Ay po sa talatan 3, ito po yung katanungan ng mga alagad. Habang nakaupo si Yesus sa isang lugar sa bundok ng mga ulibo, Dumapit sa kanya ang mga tagasunod niya at nakipag-usap ng sarilinan. Sinabi nila, Sabihin niyo po sa amin kung kailan mangyayari ang sinabi niyo. In English, Tell us, they said, When will this happen? Yan ang unang tanong ng mga alagad. At bakit po sila nagtanong ng ganito? Dahil nun sila po ay nasa Jerusalem, tinitignan po ng mga alagad ang templo ni Herod. Napakaganda ng templo po ni Herod. Matter of fact, sa kasaysayan, in antiquity, ang katuruan at kasabihan po ng mga historians is that yung templo po daw ni Herod, which was built sometime in 20 to 30 BC, sabi po nila that this was considered to be one of the greatest and part of the seven wonders of the world napakaganda po ng templo ni Herod. Masasabi po ng mga historians and archaeologists, may mga ginto, may mga marble, talagang sadya ng kagandahan po, we could say, yung paggawa po sa templo. Subalit, sinabi ni Kristo, nung tinitignan ng mga alagad ang magandang templo, He said that ang bawat bato na nakatayo dito ay magbabaksakan. Mawawasak ang templong ito. Kaya nagtataka ang mga alagad, bakit mo nasabi yon, Panginoon? Ngayon, humingi sila ng mga palatandaan. At nagtanong po sila sa anyo ng two important questions. Sabi nila, sabihin niyo po sa amin kung kailan mangyayari ang sinasabi ninyo. Anong ibig sabihin po nun? It means, Panginoon, nasabi ninyo na mawawasak ang templo. Kailan mangyayari ito? That's the first question. At ang ikalawa, sabi po dito, at ano po ang mga palatandaan ng muli niyong pagparito at ng kaptapusan ng mundo? And what will be the sign of your coming and of the end of the age? So ngayon, kapag pinag-aralan po ang Matthew 24 and Matthew 25, ito po ay bunga nang sagot ni Kristo na may halong katuroan patungkol po sa dalawang tanong ng mga alagad. When will this happen? Yung sinasabi mo na magbabaksakan ang templo, mawawasak ang templo. At kailan ka babalik? At kailan mangyayari ang katapusan ng mundo? So because of those two important questions, makikita po natin ang isang mahabang sagot at katuroan ni Kristo from Matthew 24, hanggang Matthew 25. Na masasabi po natin mga kapatid, that mula po sa talatang 4 hanggang sa talatang 21, historically, ang lahat ng mga nabanggit po dito ay naganap doon in the year 70 AD. Kapag pinag-aralan po maigi ang kasaysayan ng mga Hudyo, makikita po natin na yung sinabi ni Kristo na mawawasak ang templo in verse 1 and 2 ay naganap in 70 AD, nun niluso po sila ng mga Romano under the authority and worship ni Caesar, Nero, and as well, masasabi po natin, inatasan ni Nero si General Titus upang wasakin ang Roman Temple or, or Jerusalem Temple. Ngayon, pagdating po sa talatang 27 hanggang sa katapusan na masasabi po natin ng Matthew 24, na kung tawagin yung ikalawang bahagi, ito po yung mga bagay na hindi pa nagaganap. The first half of Matthew 24 ay naganap na in the year 70 AD. Pero ang hindi pa nagaganap ay yung sinasabi sa talatang 27. Basahin po natin ang talatang 27. Tignan niyo po yung sinasabi ho dito. Sapagkat ako na anak ng tao ay babalik na tulad ng kidlat na nagliliwanag mula sa silangan hanggang sa kanlunan na makikita ng lahat. May kasabihan kung saan may bangkay, doon din naguumpukan ang mga buwerte. Pagkatapos ng mga araw na iyon na matinding kahirapan, magdidilim ang araw. Hindi magliliwanag ang buwan at mahuhulog ang mga bituin mula sa langit. Ang mga bagay sa kalawakan ay mayayanig at mawawala sa kanilang landas. Pagkatapos, makikita sa langit ang tanda ng aking pagbabalik at maghihinagpis ang lahat ng tao sa mundo dahil dito. At makikita nila ako na anak ng tao na dumarating na mula sa ulap na taglay ang kapangyarihan at kalulahatian sa malakas na tunog ng trumpeta ay ipapadala ko ang aking mga anghel sa lahat ng lugar sa mundo upang tipunin ang aking mga pinili. So ngayon sinasagot po ni Kristo. What will be the sign that the temple will be destroyed? So sabi niya, pag nakita mo na that there are wars and rumors of wars. Naganap po 'yan between 66 and 70 AD. And then nagkaroon po ng mga false Christ false messiahs, false prophets, which was well known in 66 AD, parating po to 70 AD. Pero biglang nagtanong din yung mga alagad, ano po yung magiging palatandaan ng iyong pagparito dito? Sinabi ni Kristo, kapag nakita mo na ang heavens being shaken, ang kalangitan ay nayanig, doon po palang makikita na ako'y pagparito ho dito at babalik na sa inyo. Nang ibig sabihin, the second coming of Christ is near. Pero, walang binabanggit po si Kristo kung kailan ho siya babalik. Ang sinabi lang po niya, He will come back, pero the hour and the time, hindi po niya sinabi. Now, there are many speculations kung kailan po daw babalik si Kristo. The famous one sa ating Western society is, kapag marami ng lindol, malapit na dumating si Kristo. Ang ilan naman kapag naging mapula na ang buwan, darating na po si Kristo. Ang iba naman kapag there are wars and rumors of wars, babalik na po si Kristo. Bagamat totoo ang kanilang sinasabi dahil nasabi na nga po ito ni Kristo 2,000 years ago, gayunpaman kung yun po ang magiging palatandaan po natin na walang konteksto in history, may hirapan po tayo depensahan ang ganong klase pananaw. Because bago pa ho dumating si Kristo, may mga lindol na. Bago pa ho dumating si Kristo, there are many historical claims that the, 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 moon became blood red. Kahit nga po in 1946 and following, nagkaroon po ng blood red moons na kung tawagin po ng mga archaeologists and cosmologists bilang mga spatial phenomenons. Subalit, hindi naman po bumalik si Kristo. The reason why hindi natin pwede gamitin yung mga nasabi ni Kristo bila palatandaan literally is because yung genre ng pagkasulat po nito is nasa category of apocalyptic literature. Nang ibig sabihin, may kaugnayan po yung sinasabi ni Kristo sa lumang tipan. At sa lumang tipan, lalo na kapag pinag-aralan ang mga minor prophets, tuwing binabanggit po ng mga minor prophets tulad nila Joel, tulad po nila Zechariah, yung mga salitang, the moon will be red, the skies will be dark, everything will be gloomy. Yan po ay isang lingwahe ng ibig sabihin lamang po, there will be judgment that is to come. May darating po na hukom, may darating po na judgment upon the nations. Ngayon, may sinabi po si Kristo dito na napaka din sa ating pangunawa sa kanyang persona. Sabi po niya sa talatang 36, Tungkul sa araw o oras ng aking pagbabalik, walang nakakaalam nito. Kahit ang mga anghel sa langit o ako mismo na anak ng Diyos, ang amalang lang ang nakakaalam nito. Unang-una, ito po yung madalas na ginagamit ng mga Muslim, kinagamit po ng mga Iglesia ni Kristo, Ginagamit po ng mga Jehovah Witness laban sa pagka ni Jesus. Kung si Jesus ay Diyos, bakit hindi niya alam kung kailan siya babalik? Sa ibang parte ng Biblia, tulad po ng aklat ng Juan, nababasa ni Kristo ang nasa puso ng bawat tao sa ng Juan Kapitulo 1, bago pa ho dumating si Nataniel, alam na at kilala na ni Kristo kung nasaan siya at kung ano puno that he was sitting under. And yet, bakit po dito nakalagay sa Biblia, hindi alam ni Kristo ang kanyang pagbabalik. There's only two theories to this. Number one, hindi siya Diyos. And number two, dahil siya ay Diyos, subalit so siya ay nagkatawan tao, may mga bagay na hindi ho niya ginamit sa kanyang incarnation bilang pagpapakita ng kanyang humility bilang alipin ni Yahweh. So ngayon, alin po sa dalawang option ang tama? Well, hindi naman ho natin pwede sabihin na si Kristo po ay hindi Diyos sapagkat malinaw sa patotoo ng buong kasulatan na siya nga ho ay Diyos. Bago pa man ho ang mundo, nariyan na si Kristo ayon po sa Colossus Kapitulo 1. Pangalawa, sa Juan Kapitulo 1, talatang 1. In the beginning was the Word, and the Word was with God, at ang salita ay Diyos. So malinaw na si Jesus ay Diyos. Subalit, anong ibig sabihin po dito na hindi alam ni Kristo ang kanyang pagbabalik o oras o panahon ng kanyang pagbabalik? It means Noong nagkatawang tao po si Jesus, may mga bagay po siya na hindi niya ginamit bilang Diyos. Dahil ang kanyang layunin lamang ay hindi gamitin ang kanyang pagka-Diyos nung siya'y unang pumarito, kundi matupad lamang ang kalooban ng Ama. Halimbawa, kung babasahin po natin ang Pilipos Kapitulo 2. Pilipos Kapitulo 2. Basahin po natin. Pilipos Kapitulo 2 at simulan po natin dito mga kapatid sa talatang 6. Philippians chapter 2, verse 6. Tignan niyo po yung sinasabi ng salita ng Diyos. Kahit na nasa Kanya ang katangian ng Diyos, hindi niya itinuring ang pagiging kapantay ng Diyos bilang isang bagay na dapat pang hawakan. Sa halip, ibinaba niya ng lubusan ang sarili niya sa pamagitan ng pag-aanyong alipin. Naging tao siya tulad natin. At sa pagiging tao niya, nagpakumbaba siya at naging masunurin sa Diyos hanggang sa kamatayan, maging sa kamatayan sa krus. So dito napakalinaw, bakit hindi alam ni Kristo ang oras at panahon ng kanyang pagbabalik? Dahil nagkatawan tao siya. Kapag ang Diyos ay nagkatawan tao at naging tao talaga, ang tao, at least pagdating ho sa ating kalikasan at pagkatao, hindi natin alam ang lahat ng bagay. Pangalawa, we don't have omnipresence, we do not have omniscience, we do not have omnipotence. So masasabi po natin Bahagi po dito sa humiliation ni Kristo, hindi niya ginamit ang kanyang katangian bilang Diyos sa konteksto ng pagkaalam of His return and coming. Pero may mga ilan na itinuturo nila, nung nagkatawang tao na si Kristo, isinorender po niya ang kanyang pagkadyos. Maliho yun. Ang Diyos kahit kailan ay hindi nagbabago pagdating po sa kanyang katangian. Subalit nun nagkatawan tao si Kristo. The Bible teaches us He added flesh to His nature. Kaya may mga bagay na hindi alam po ng Panginoon, hindi dahil hindi siya Diyos, kundi yon ang kalooban ng Ama. Kaya nga nung nagtatanong po yung mga alagad sa aklat ng, aklat ng mga gawa kapitulo 1, sabi ng mga alagad, Panginoon, kailan itatatag ng Diyos ang kanyang kaharian? Ano sinabi po ni Kristo? It is not up to you to know the times, the hours, and the days. Kundi, this is up to God who will establish His kingdom. Tapos natatanda po natin yung pagtatalo ng mga alagad. Ako yung uupo sa kanang kamay. Ako yung uupo sa trono na ito. Kasi ang promotor ay yung nanay nila Juan at ni Santiago. Pero biglang sinabi ni Kristo, It is not up to me to decide that. It is up to the Father to decide who, who, will sit beside Him in His kingdom. So sa pagparito ng ating Panginoon, He took on the role of a servant, kaya hindi niya alam yung mga ilang bagay, not because He wasn't God, kundi yon ang tungkulin ni Kristo sa kanyang pagparito bilang aliping ni Yahweh. So ngayon na alam po natin ang rason kung bakit po sinabi ni Kristo, walang nakakaalam nito kahit ang mga anghel sa langit o ako mismo na anak ng Diyos, ang ama lang ang nakakaalam nito. Nagbigay si Kristo ng apat na palatandaan at halimbawa ng kanyang pagbabalik. Kung babalikan po natin ang Mateo 24, ano po yung apat na halimbawa patungkol sa kanyang pagbabalik? Number one, sa talatang 37. Ito ang unang halimbawa na ginamit ni Kristo patungkol po sa kanyang pagbabalik. Kung ano ang ginawa ng mga tao noong kapanahunan ni Noah, ay ganoon din ang gagawin ng mga tao sa pagdating ko na anak ng tao. As it was in the days of Noah, so it will be at the coming of the Son of Man. Ngayon, here's the question. Kailan babalik si Kristo? Walang, walang binabanggit po na oras. Walang binabanggit po na panahon. Pero nagbigay po si Kristo ng isang larawan and hint of his return. Bago who siya bumalik, it will be like this. Like what? Like the days of Noah. Tulad ng panahon ni Noah. Ano po ba ang nangyari sa panahon ni Noah ayon po sa Genesis? Well, basahin po natin dito sa talatan 38. Nang mga araw na iyon, bago bumaha, ang mga taoy, ang mga taoy nagsisikain, nagiinuman, nagsisipag-asawa hanggang sa araw na pumasok si Noah sa barko wala silang kaalam-alam sa mangyayari hanggang sa dumating ang baha at nalunod silang lahat. Ganyan din ang mangyayari sa pagdating ko na anak ng tao. Natignan niyo po yun mga kapatid. What will be the signs and hint of the return of Christ? Very simple. It will be like the days of Noah. Ano po ba ang kalagay ng mga tao sa panahon po ni Noah? Masyadong busy sa lahat ng bagay. Walang oras sa Diyos. Busy sa lahat ng bagay. Sabi ng Biblia, ang mga tao ay magsisikain, nagiinuman, pag asawa hanggang sa araw na pumasok si Noah sa barko. Walang masama na kumain. Walang masama na mag-asawa if it's lawful. Wala naman po masama na uminom. These are all normal human habits. Subalit, ano po'y nagiging masama dito? Wala silang oras sa Panginoon. Kapag ang ating mundo becomes so busy with worldly matters, si Kristo ay hindi na po nangunguna sa kanilang buhay. Wala silang panahon sa salita ng Diyos. Wala silang panahon kay Kristo. Wala silang panahon sa pagtitipon. Pero pagdating sa galaan, pagdating sa mga makamundong bagay, marami silang panahon at oras. Kapag sinabi niyo po sa isang taong patay sa espiritual, nais niyo po ba sumama sa church upang mapakinggan ang salita ng Diyos? Ah, pagod ako eh. Ah, may sipon ako. Ah, maybe next time na lang. Pero kapag yung mga taong yon niyaya sa ibang bagay, sinihan, galaan, party, kahit may sakit, kahit may gout pa, kahit may sipon, gagawa at gagawa sila ng paraan na hindi sila mag out sa mga ganong bagay. Bakit ho? Kasi natutupad po yung sinasabi ng Biblia. Tulad ng panahon ni Noah, ang mga taong abalang-abala sa lahat ng bagay dito sa mundo. Nagagawa nila ng paraan ang lahat ng bagay pero pagdating kay Kristo, wala silang panahon. Sa pagbabalik ni Kristo, when He comes, He will catch them unaware. Nang ibig sabihin, hindi sasabihin ni Kristo, Oy, malapit na ako dumating, Tuesday na ako babalik. Bakit hindi ho siya nagbigay ng oras o pecha? Dahil kapag nalaman ng mga tao yung oras at pecha, doon pa lang sila magbabago. Doon pa lang sila magsisisi. Ah, wala pa naman yung Tuesday. May ilang araw pa ako sa kalokohan. Pero sabi ng Biblia, kapag siya'y bumalik, tulad ng mga nangyari sa panahon po ni Noah, it will catch them by surprise. Ano po ba ang ginawa ni Noah? May darating na baha, may darating na baha, may darating na baha. Inaayos ni Noah, posible, kasama po ng kanyang pamilya and possibly other workers. Inaayos po nila yung malaking barko. Pinagtatawanan po siya maaari ng mga tao. Aba may something ito si Noah at yung family niya. Napakaganda ng panahon tapos nagbibuild ka ng arko dahil what? May baha na darating. Nasaan? Kalokohan. Kanyang sabi ng Biblia, They went back to their normal lives nagsisikain po sila, umiinom po sila, nasisipag-asawa po sila. They were busy with their lives. And then dumating ang baha. Ganoon din ang pagbabalik ni Kristo. He will catch us unaware. The second example na binigay po ni Kristo ay nasa talatang 40. In verse 40. Sa araw na iyon, referring to His coming, kung may dalawang lalaking nagtatrabaho sa bukid, maaaring kukunin ang isa at iiwan ang isa. At kung may dalawang babaeng nagtatrabaho sa gilingan, maaaring kukunin ang isa at iiwan ang isa. Kaya maging handa kayo lagi dahil hindi nyo alam ang araw o oras ng pagdating ng iyong Panginoon. The first example hinalintulad po ni Kristo ang kanyang pagbabalik sa panahon ni Noah. Masyadong busy ang tao. He will come unexpected. The second example, sabi po ng Biblia, may dalawang lalaki na nagtatrabaho sa gilingan at sa, uh, o sa bukid. At sabi po ng Biblia, may isa na may iwan, may isa na kukunin. Now, in the Christian church, there is a divided interpretation concerning this passage. The first interpretation is, yung mga kukunin ay sila yung mga mararapture. At bakit po yan ang pananaw ng mga ibang kristyano? Dahil po sa sinabi sa talatang 31. Sa 31, sa malakas na tunog ng trompeta, ay ipapadala ko ang aking mga anghel sa lahat ng lugar sa mundo upang tipunin ang aking mga pinili. So, yung mga ibang Kristiyano, ang kanilang paniniwala is, yung mga kukunin po daw dito, this is another way of saying, sila po yung mararapture pagbalik ni Kristo. Subalit, dahil ang talatang ito ay konektado sa talatang 36 hanggang pababa, maaari ito po ay tumutukoy not to the rapture, kundi sa judgment na mararanasan po nila. Kung babasahin po natin ang talatang 39, sa talatang 39, sabi ho dito, wala silang kaalam-alam sa mangyayari hanggang sa dumating ang baha at nalunod silang lahat. Ganyan din ang mangyayari sa pagdating ko na anak ng tao. Nang ibig sabihin, sino po yung may iwan? Sino po yung makukunin? The first interpretation ng mga Kristiyano is, yung kukunin, sila yung mga kinuha at the rapture. And then may mga naiwan after the rapture. Pero the second interpretation is this. Yung mga kukunin, sila yung papatayin ng Panginoon sa kanyang pagbabalik. Bakit po papatayin ng Panginoon? Dahil nabanggit ko po sa inyo kanina, yung unang pagparito po ni Kristo ay upang iliktas ang kanyang mga tupa. Pero sa kanyang ikalawang pagbabalik, hindi siya magliliktas sapagkat nailigtas na po niya. Eh. Ang gagawin po niya, papatayin niya ang lahat ng mga taong ayaw isuko ang kanilang buhay sa Kanya. Na paano ho natin matitiyak na yung binabagit po ng Biblia dito na yung kukunin at yung maiiwan ay tumutukoy po sa paghatol ng Diyos na may papatayin siya sa kanyang pagbabalik? Well, dahil may Mateo, may Marcos, may Lucas at Juan, kapag may isang bagay na hindi binabanggit in detail sa isang gospel, ang kasagutan po nito ay makikita sa ibang gospel. So basahin po natin ang Lucas 17. Dito po tayo sa Lucas Kapitulo 17 upang malaman po natin kung ito nga ay tumutukoy either to the rapture or ito ay tumutukoy sa judgment sa pagbabalik ni Kristo. Lucas 17. At simulan po natin dito sa talatan 34. Lucas 17, talatan 34. Sabi po ng Biblia, Sinasabi ko sa inyo, sa gabing iyon, kapag may dalawang natutulog na magkatabi, maaaring kukunin ang isa at iiwan ang isa. Sa dalawang babaeng magkasamang nanggigiling, kukunin ang isa at iiwan ang isa. At kapag may dalawang lalaki na nagtatrabaho sa bukid, maaaring kukunin ang isa at iiwan ang isa. Tinanong siya na mga tagasunod niya, Saan po ito mangyayari, Panginoon? Sumagot siya sa pamagitan ng kasabihan. Kung saan may bangkay, doon naguumpukan ang mga buwerte. Napakalinaw mga kapatid. Hindi binabanggit po ni Lucas na yung mga ay dinala sa langit. Ang sinasabi po ni Lucas is, saan dinala yung mga kinuha? Kung nasaan ang mga bangkay also there is the vultures. Now, how do we know na hindi lang po si Lucas ang may gaitong klaseng interpretation? Pati na rin po si Juan in the book of Revelation. Basahin po natin ang Revelation chapter 19. Tingnan po natin kung may buwerte na binabanggit po dito in Revelation 19. Revelation chapter 19, talatang 19. Or actually, talatang 17 para mas buo Revelation 19, verse uh, 17. Sabi po ng Biblia, excuse me. Pagkatapos, nakita ko ang isang anghel na nakatayo sa araw. Sumigaw siya sa mga ibong lumilipad sa ipapawid. Halik kayo, magtipon kayo para sa malaking handaan ng Diyos. Halik kayo, kainin ninyo ang laman ng mga hari mga general, mga kawal, mga nakasakay sa gabayo, pati na ang laman ng kanilang mga kabayo. Kainin nyo ang laman ng lahat ng tao, alipin man o hindi, hamak man o dakila. Pagkatapos nakita ko ang halimaw at ang mga hari sa mundo kasama ang kanilang mga kawal. Nagtipon sila upang labanan ang nakasakay sa puting kabayo at ang kanyang mga sundalo mula sa langit. Ngunit dinakip ang halimaw dinakip din ang huwad at sinungali na propeta na gumagawa ng mahimala para sa halimaw. Ang mga halimaw, mga himalang ito ang ginamit niya upang dayain ang mga tao may tatak ng halimaw at sumasamba sa imahin nito. Silang dalawa ay itinapod ng buhay sa lawang apoy na may nagliliyab na asupre. Pinatay ang mga sundalo nila sa pamagitan ng espadang dumabas sa bibig ng nakasakay sa puting kabayo at ang mga ibon ay nagsawa sa kakakain ng kanilang bangkay. Sino ho ang tinutukoy na nakasakay po sa puting kabayo? Si Kristo. Ano ho ang gagawin ni Kristo sa kanyang pagbabalik? Papatay niya ang lahat ng mga hindi mananampalataya. Every person that does not bow the knee to Jesus Christ, every person that does not repent of their sins and trust in Christ. Sa pananaw na ibang tao, si Kristo ay mabait. Si Kristo ay mapagmahal. Pero isang parte lang po yun ni Kristo. Ang ikalawang parte na hindi alam ng tao at hindi kayang tanggapin ng tao is, that same loving Christ is also the same Christ na papatay sa lahat ng mga hindi sumampalataya sa Kanya. Kaya minsan eh, nagtataka po tayo eh. Bakit nga po ba pinapahaba ng Diyos ang aking buhay? May nakausap nga po kami, ilang beses po siya nadapa. Yung mga iba naman, nakakaramdam na po ng sakit karamdaman. Pero nagtataka sila, bakit nga po ba pinapahaba ng Diyos ang aking buhay? Hindi dahil mabait lamang po ang Diyos, kundi pinapahaba niya po ang buhay ng mga tao upang sila'y magsisi. Magsisi pagkalipas po na sila'y mamatay na pagkatapos po na dumating na ang kanilang itinaktang oras at panahon. After that, it's over. Hindi totoo yung sinasabi ng mga tao kapag ika'y namatay, lakbay diwa ka sa mundo. Hindi ho. Kapag ikaw ay namatay mga kapatid, may dalawang destinasyon lamang na pupuntaan ho ang ating kaluluwa. Impyerno at ang langit. Walang purgatory. Hindi lahat ng tao ay papasok sa langit. Ang papasok lamang po sa langit ay hindi po yung mga gumagawa na kabutihan. At hindi po yung mga tao na sumisimba lang. Ang papasok lang po sa langit ay yung mga nagtiwala kay Kristo. Ibinigay nila ang kanilang buong pagkatao kay Kristo. Pinagsisihan nila ang kanilang mga kasalanan. Yan ang ebanghelyo. Ang ebanghelyo, which is the good news, is this. The bad news, mauhulog ang lahat ng mga makasalanan sa impyerno. At hahatulan po sila ng Diyos balang araw. At yung mga magmamataas sa Panginoon na sasabihin, hindi kita kailangan. Kanya-kanya paniniwala yan. Sa araw ng kanyang pagbabalik, here's the bad news, papatayin sila ng Diyos. Pero ito ang magandang balita. Sa pagbabalik ni Kristo, may dalawang bagay mangyayari. Sa mga mananampalataya, ang pagbabalik po ni Kristo is good news. Dahil ililigtas po sila from corruption. Ang kanila na nabubulok na katawan ay papalitan ng Diyos ng isang katawan na hindi nabubulok at hindi na magwawagi at magahari pa ang kamatayan sa kanila. Subalit, katakot-takot po ang magiging kahit na ng mga taong wala kay Kristo sa kanyang pagbabalik. Sabi ng Biblia, in this apocalyptic literature, in the book of Revelation, magtitipon po ang mga vultures, iikot po ang mga ibon sa mga bangkay na pinatay ng Panginoon. Sa mga hindi mananampalataya, ay nila pag-usapan ng kamatayan dahil alam nila, they're not right with God. Sa iba naman, natatakot sila pag-usapan ng kamatayan dahil hindi nila alam kung saan sila pupunta. Kaya sinusok po nila ang katotohanan. Pero sa mga Kristiyano, inaabangan nila ang dalawang bagay. Ang kanilang kamatayan at ang pagbabalik ni Kristo. Bakit ho? Kapag sila'y namatay, makasama nila ang Panginoon. Yan ang hindi kayang gawin ng mga hindi mananampalataya. Takot sila mamatay. Pero ang mga mananampalataya, hindi sila natatakot mamatay. Tignan niyo nga po yung sinasabi ni Pablo. Sabi niya, for me to live is Christ and to die is gain. To be absent from the body is to be present with the Lord. Excited na ho siya na umuwi na. Dahil inaabangan na po niya ang panahon at oras na makakasama po niya ang Panginoon. Pero yung mga wala kay Kristo, iba. Natatakot po sila na iwanan ang mundo sa kanilang pagpanaw. Bakit ho? Sino na makikinabang ng aking kayamanan? Lahat ng savings ko sa banko, maiiwan ko. Ayoko maiwan yan. Sino na lang mag-aalaga at mag-aasikaso ng bahay na ito? Ang kanilang mga kaisipan ay nakatoon sa mga bagay na temporal. Pero sinasabi ng Biblia, ang inaabangan ng mga mananampalataya ay hindi umaman. Ay hindi yung pagpalais sila sa material. O hindi maabot po nila yung kanilang dreams na walang kinalaman sa Diyos kundi ang inaabangan ng mga Kristiyano, hindi lang sa taon-taon, kundi sa araw-araw, ay ang pagbabalik ni Kristo. Kahit nga po mga kapatid, sa pagtitipon eh, bakit po natin pinapahalagaan ang pagtitipon? Bakit napagkasagrado po ng na pagtitipon ng mga mananampalataya? Dahil may kaugnayan hu ito sa pagbabalik ni Kristo. Basahin po natin ang Hebreo Kapitologies. Hebreo Kapitologies. Hebrews chapter 10, talatang 25. Hebreo 20, Hebreo G, talatang 25. Tignan niyo po yung sinasabi ng Biblia. Huwag natin pababayaan ang mga pagtitipon natin gayang nang nakaugalian na ng ilan. Sa halip, palakasin natin ang loob ng bawat isa, lalo na ngayong nalalapit na ang huling araw. So the gathering of the saints ay konektado to the return of Christ. Bakit po konektado ang pagtitipon sa pagbabalik po ni Kristo dahil nais ng Diyos sa kanyang pagbabalik, madatnang po niya ang kanyang iglesia na nagtitipon at sumasamba na may katapatan po sa kanya. Pero what if Jesus Christ comes back? What if Jesus Christ comes back? Nadatna niya po tayo, nagchichismis. Nadatna niya po tayo, nanonood ng pornography. Nadatna niya po tayo, namumuhay with two lives. What will happen then? Kaya nga sabi ni Kristo eh, maging handa kayo sapagkat hindi ninyo alam yung oras o panahon na ako'y babalik. Tayo po ba mga kapatid, naghahanda para sa pagbabalik ni Kristo? o ang hinahanda po natin ang ating buhay dito sa mundo na alam natin balang araw susunugin ng Diyos one day. Inaabangan po ba natin ang pagbabalik ng ating Panginoon? O may ibang bagay ho tayo na inaabangan? Sabi ng Biblia, kapag bumalik si Kristo, may dalawang epekto ho ito. The first effect, ililigtas po niya from corruption ang kanyang mga mananampalataya. Pero the second effect, Uubusin niya lahat ng kasamaan dito sa mundo. Papatay niya lahat ng kasamaan. At ano yung kasamaan na binabagit po niya? Ang lahat ng tao, ang lahat ng mga demonyo, ang lahat ng mga fallen angels na hindi nagpapasakop sa kanya. Papatayin po niya at the second coming of Christ. So habang hindi bumabalik si Kristo, what is the mission of the church? May ibigay ang liwanag sa lahat ng tao. Dahil kapag hindi na ibigay ang liwanag ng Ebanghelyo at nanatili po sila sa kadiliman, sa pagbabalik ni Kristo, ang mga nananatili sa kadiliman, papatayin po niya. Wala siyang ititira. Lahat ay kanyang uubusin. Si Kristo ay Diyos ng pagmamahal, pero siya rin ay Diyos ng hukom. He is the God of justice and judgment. He is not only God of love, but He is the King of kings and the Lord of lords. Kapag binasa po ang minor prophets, napakalinaw, they are anticipating the day of the Lord. May darating na hukom, hari, that is going to destroy and bring judgment upon all nations. Yan po ay magaganap kay Kristo at His second coming. So ngayon nakita po natin ang dalawang signs or the two examples. The first example, ang pagbabalik ni Kristo ay hinalintulad sa panahon ni Noah. Masyadong busy ang tao, they're not expecting Christ, dun siya babalik. The second thing na binabanggit po dito is, yung dalawang tao nagtatrabaho sa bukid. Yung isa ay iniwan, which is a symbolism of, he was preserved. Habang yung isa naman, dinala to judgment. Nang ibig sabihin pinatay ni Kristo. What is the third example na binigay po niya sa Mateo 24? Well, balikan po natin ang Mateo 24, dito po tayo sa talatang 43. Mateo 24, talatang 43. Tandaan ninyo ito. Kung alam ng isang tao kung anong oras sa gabi darating ang magnanakaw, magbabantay siya at hindi niya hahayaang pasukin na magnanakaw ang kanyang bahay. Kaya maging handa rin kayo dahil ako na anak ng tao ay darating sa oras na hindi ninyo inaasahan. Third example, magnanakaw. First example, Noah. Second example, yung dalawang natatrabaho sa bukid. Third example, magnanakaw. May mga kapatiran ho dito, tayo dito, unfortunately, na nakaranas po na mapasukan po sila sa bahay. Ilang beses na ho sila nanakawan. And yet, kapag tinatanong ho namin sila in a joking way, Sister, brother, sinabi niyo po ba doon sa magdanakaw? Or rather, sinabi ba na magdanakaw sa inyo kung kailan sila magdanakaw? Of course not. Hindi ba tinong magdanakaw yun? Oy, I'm gonna rob your place, ha? Huh? No, no thief says that. So bakit po hinalintulad ni Kristo ang kanyang pagbabalik sa isang magnanakaw na hindi niya pinapaalam kung kailan siya magnanakaw? Dahil yan ang binabanggit po na Biblia sa 1 Thessalonica 5. Kung ating po babasahin, 1 Thessalonica 5, 1 Thessalonians chapter 5, talatang 1. 1 Thessalonica 5, talatang 1. Tignan niyo po sinasabi. Mga kapatid, hindi ko na kailangan isulat pa sa inyo kung kailan mangyayari ang mga bagay na ito dahil, alam na ninyo ang pagbabalik ng Panginoon ay katulad ng pagdating ng isang magnanakaw sa gabi. Mangyayari ito habang inaakala ng mga tao na mapayapa at ligtas ang kalagayan nila. Biglang darating ang kapahamakan nila katulad ng pagsumpong ng sakit na nararamdaman ng babaeng mga nganak na. At hindi sila makakaligtas. Ngunit kayo, mga kristyano na ang kausap dito, mga kapatid ay hindi namumuhay sa kadiliman. Kaya hindi kayo mabibigla sa araw ng pagbabalik ng Panginoon katulad ng pagkabigla ng isang tao sa pagdating ng magnanakaw. So ang Kristiyano, handa. Handa siya. Ang hindi handa ay yung mga tao binabagit binabanggit po ni Kristo kanina, tulad sila ng mga tao sa panahon ni Noah. Masyadong busy. Walang panahon sa Diyos, pero inaasahan nila, makapasok sila sa langit ng Diyos. There's no common sense to that. Kung ngayon pa lang sa mundo, ayaw po natin maglaan ng oras kay Kristo, what makes us think, papapasukin niya po tayo sa kanyang kaharian? It makes no sense whatsoever. Panginoon, wala po oras sa inyo here on earth, ha? Pero siguro makakapasok ko sa langit one day. Kalokohan po yung ganong klaseng pananaw. That's like saying, mahal ko ang aking asawa, hindi ko lang kinakausap, hindi ko binibisita, hindi ko inaalagaan, hindi ko pinoprotektahan, and I don't provide for her. Pero mahal ko ang aking asawa. Kalokohan ho ang tawag doon. The same thing with Christ. Kapag sinabi natin, I want to give my life to Christ, gagawin mo ang lahat. Ibibigay mo ang buhay mo kasi gusto mo makasama ang Diyos eh. Pero yung sabihin natin, hindi pa ako handa na ibigay lahat. What makes us think that God will accept a person who gives half of themselves? Sabi ni Kristo deny yourself. Not half or part, but yourself. Hindi sinabi po sa dakilang utos sa Deuteronomio, mahalin mo ang Diyos ng kalahate ng iyong puso. Ang sabi ng Biblia, love the Lord thy God with all your heart, all your soul, all your mind. So ngayon, darating po si Kristo bilang magnanakaw. He can come tonight. Hindi natin alam. Maari pagkatapos nitong mensahe, bumalik na si Kristo. Maari pag nagda-drive ka, bumalik na si Kristo. Hindi natin alam ang oras o panahon ng kanyang pagbabalik. And lastly, ang ikaapat na halimbawa na ginamit ni Kristo sa kanyang pagbabalik. Mateo 24, talatang 45. Matthew 24, verse 45. Ang tapat at matalinong alipin ang siyang pinapamahala ng kanyang amo sa mga kapwa niya alipin. Siya nagbibigay sa kanila ng pagkain nila sa tamang oras. Mapalad ang aliping iyon kapag nadatnan siya ng amo niya na gumagawa ng kanyang tungkulin. Sinasabi ko sa inyo ang totoo, pamamahalain siya ng kanyang amo sa lahat ng mga ari-arian nito. Ngunit kawawa ang masamang alipin na nag-aakalang matatagalan pa ang pagbabalik ng kanyang amo. Kaya habang wala ang kanyang amo, ay pagmamalupitan niya ang ibang mga utusan, makikisalo at makikipag-inuman sa mga lasengo. Darating ang kanyang amo sa araw o oras na hindi niya inaasaan at parurusahan siya ng matindi. Isasama siya sa mga mapagkungwari at doon ay iiyak siya at manggagalit ang kanyang ngipin." where there will be weeping and gnashing of teeth. So tignan po natin ang apat na halimbawa ng pagbabalik ni Kristo. His coming will be like the days of Noah. Masyadong busy ang tao, they did not expect Christ. They did not expect the flood. Secondly, yung dalawang lalaki, dalawang babae na tatrabaho sa bukid, may isa kukunin, nang ibig sabihin may isa na papatayin, may isa na ititirah. Number three, hinalintulad po sa isang magnanakaw, darating si Kristo when we least expect it. And number four, hinalintulat po ni Kristo ang kanyang pagbabalik sa isang tapat at hindi tapat na alipin. Yung tapat na alipin, habang hindi po bumabalik ang kanyang amo, nagiging tapat siya sa kanyang tungkulin. Ano po yung tungkulin po na yun? Very, very broad. Bilang mga Kristiyano, may tungkulin po tayo sa Diyos. Bilang mga Kristiyano, may tungkulin po tayo sa ating mga asawa. Bilang mga Kristiyano, may mga tungkulin po tayo sa mga kapatiran. Bilang mga Kristiyano, may tungkulin po tayo sa ating mga anak. Bilang mga Kristiyano, may tungkulin po tayo sa mga tao na liligaw. Pero sabi ng Biblia, kung yung alipin na yan ay hindi magiging tapat sa kanyang amo, at mag lucky siya sa kanyang paglilingkod, darating ang Panginoon na hindi niya naasahan o maasahan na darating siya in a time and day that he least expects it. So then, ano po dapat ang inaabangan ng mga Kristiyano ngayon na papasok po tayo sa panibagong taon? The return of Christ. Babalik ko The good news is, yumana kay Kristo, ito ang inaabangan natin. Lord, come! Bumalik na po kayo! Pero sa mga hindi Kristiyano, it's not good news. Dahil once Jesus Christ comes back, it's over. There's no time to repent. Habang hindi pa ho siya bumabalik, here is the day of salvation, tanggapin na. Huwag na mag-aksaya ng oras, tanggapin na ang Panginoon. Pero kapag siya'y bumalik, wala siyang sasantuin si kahit kanino. He will not show mercy. Uubusin niya ang lahat ng mga hindi mananampalataya. Why? Because he has given man 2,000 years to repent. Hindi pwede sabihin ng tao, eh, eh, Panginoon, hindi ka nagbigay na masyadong mahaba pang oras upang magsisi ako. 2,000 years. Sa panahon po ni Adan, in Genesis 6, sinabi po ni Yahweh, bago po niya uh, ibigay yung flood sa mga taong masasama, sabi niya, I will give man 120 years to repent because my spirit will not always strive with man. And that pagkatapos po nabanggitin po yon, Adam died at the age of 930 years old. This teaches us, mga kapatid, that ang Diyos ng dumatipan, kaya po niya pinapahabang ating buhay, is because nais po niya bilang Dios ng pagmamahal at pag-ibig na magsisi tayo. Pero kung yung sariling pananaw ang ating panghahawakan, kaya ko na iligtas ang aking sarili. Basta manalangin ako na tatlong, o, uh, tatlong beses sa isang araw. Kahit manalig ako sa pastor, manalig ako sa pare, Manalig ako kay Pedro, manalig ako kay Pablo, manalig ako kay Maria. Kung yun ang paghahawakan po natin na pananampalataya, mga kapatid, sa pagbabalik ni Kristo, He will not spare you on that day. The only person that He will spare ay yung mga tao na na kay Jesus. So now that papasok po tayo sa panibagong New Year, what are you anticipating? Promotion? Financial blessing? A better career? A breakthrough? What are you anticipating? Ito yung anticipation po ni Apostle Juan sa Revelation chapter 22. At dito na po tayo magtatapos. Revelation 22. Ito ang inaabangan ng iglesia. Sabi po ng Biblia, sa talatan 17. Nag-iimbita ang banam na espirito at ang babaeng ikakasal, referring to the church. Halik kayo, ang lahat ng nakarinig dito ay magsabi rin, Halik kayo, dumapit ang sino man na uuhaw at gustong uminom ng tubig at nagba, nagbibigay buhay. Wala itong, ba, wala itong bayad. Ako si Juan ay nagbibigay ng babala sa lahat na nakarinig sa mga pahayag ng Diyos sa aklat na ito. Ang sino man magdadagdag sa mga nilalaman ng aklat na ito, idaragdag ng Diyos sa, kanyang sa kanya ang parusa at ang mga salot na nakasulat dito. At ang sino man magbawa sa mga nilalaman ng aklat na ito, ay aalisan ng Diyos ng karapatang kumain sa bunga ng punong, punong kahoy na nagbibigay buhay at mawawalan din siya ng karapatan makapasok sa banal na lungsod na nabanggit sa aklat na ito. Si Jesus ang nagpapatunay sa lahat ng nakasulat dito. At sinabi pa niya, talagang malapit na akong dumating. Sinabi ko naman, sana nga po, pumarito na, pumarito na po kayo, Panginoon Jesus. Pagpalain kayong lahat ng Panginoong Jesus. He who testifies to these things says, Yes, I am coming soon. Amen. Come, Lord Jesus. What is Paul expecting? The return of Christ. What was John expecting? The return of Christ. What was Luke expecting? The return of Christ. What was Mark expecting? The return of Christ. All these men were expecting the return of Christ 2,000 years ago pero hindi siya bumalik. Dahil ang isang araw po sa Diyos is as a thousand years. Ngayon may mga nagsasabi, kung babalik mo si Kristo at nasabi po niya ito 2,000 years ago, bakit hindi pa siya bumabalik? Ang sagot ay isinagot po ni Pedro. Binibigyan po niya ng pagkakataon ang mga piniliho niya na magsisi and then babalik siya. Pastor, kailan kaya babalik ang Panginoon? According to the teachings of the Bible, when the gospel has been preached to all the nations, nang ibig sabihin kapag yung huling pinili ng Diyos, tinanggap niya ang Ebanghelyo, the return of Christ will come. Dahil ang ititira lang po niya ay yung mga niligtas. Pero yung mga hindi nagpakumbaba at hindi tumanggap at hindi nagpasakop kay Jesus. Malungkot man natanggapin at pakinggan, pero ayon po sa banal na kasulatan, when Jesus comes back, papatay niya ang lahat ng mga hindi mananampalataya. Prime Minister, hari, magulang, anak, kaibigan, kapatid, kapit ba? Uubusin ho niya when he comes back. Kaya ang pag-asa ng mga tao ay walang iba kundi si Jesus. Yan ang dapat inaabangan ng bawat tao taon-taon. Ang pag-asa lang po ng mundo ay walang iba kundi si Jesus. Kaya dapat ipanalain po natin lalo na kung saan man po kayo dali ng Panginoon, na sa trabaho man po kayo, na sa mga pagtitipon po kayo sa inyong mga kamag-anak, ask the Lord to give you the boldness to share Christ. Because at His return, there will be no mercy. Dumating po siya here the first time as the Lamb, but He is coming back as the Lion of the tribe of Judah. the return of christ i'm expectation and anticipation bawat cristiano as we pray